Good morning mga kapakal. Hindi mo po tayo ng islat. Yan ang masita po siya mga kapakal. Dito po siya sa sakyan. Yan, ang gamit po natin mga kapakal na islat ngayon is 22. Yan mga kapakal. Yung hiking natin ngayon, stud bolt. Yan yung mga kabakal. Kaya hintayin lang natin yung sumabol mga kabakal. Yun yata nakatry yun. Kita usap na natin. Ayan, hintayin lang natin mga kabakal. Yun, no? Ayan mga kabakal. 25. Okay ba? Okay. Walang hinang ano. Ha? Hindi, tumagilid. Oo, tumagilid yun. Sarili lang. Oo, pero kung na yan, kasama yun. Oo. Ay, mga kabakal, shoutout po yung mga kabakal natin si Sir. Sir Engineer. Siyempre, si kabakal nandito. Ayan. 25. Ito naman yung 22. Okay, titis natin 25.